Ay, Asi! Ay, guy! Asi! Alam mo? Tawa-tawa si Asi, oh. Hi guys, sama kita sa vlog ko. Mag-YouTube tayo. Hi vlog! Hi vlog! Welcome to my guys! View deck. Ayan, dito po kami ngayon sa Tabuk, Tabuk City. Okay, what a view. Video again eh. Hey brother, welcome to my vlog. Ayun guys, tingnan kung gaano kaganda dito. The beauty of Tabuk City, guys. Ayan, mga kasama natin na mga kasungot. Guys, tignan nyo naman yung rock formation natin dito. Ayan, dito tayo sa Dalimuno view deck. Ayan guys. Ayan. Bababa kami dyan mamaya guys. Ayan sila. Ang tropa natin. Tignan nyo kung gaano kataas yan, oh. Kami, Ocean Falling Rocks kung ano ko nakakante.